Guys, welcome to my YouTube channel. So finally, natanggap ko na ang in-order ko from Lazada. So now, mag-unbox tayo. Tara, samahan niyo ako. Paano ba to? Dito natin buksan. Ito yung in-order kong nail polish ata to. Walang gunting. Forcing. Ayan. Tada! Wait lang, gunting. Pagpasinsiyahan niyo lang aking gunting. Kasi cute siya at kasing cute ko. Wow! Hello, buti kumukuha. Wasakin na natin. Ayaw niya magpatanggal. Bakit ganun? Ayun! Thank you, Lazada. Ang gaganda ng kulay. Tada! Ang ganda! So, ito po yan guys. Isa-isahin natin yung mga kulay na napili natin. Eto, kita ba? Ayan. Ang ganda. Black. Yan, green. Hindi ako magaling sa kulay. Bahala na kayong tumingin. Pero maganda siya talaga, promise. Maganda sa personal. At ang cute niya. Kasing cute ko. Charot. Hindi tayo masyadong maniwala sa kakyutan ko. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng glitters na blue. Ayan. At pinaka-importante din yung kulay white. Color white. Ayan. Colorless lang ito. Manututok. Ayan. Green. Glitters ulit. At purple. Violet. Ayan. Ayan. Taray. Dark brown ba to? Kita ba? Pero maganda siya. Totoo lang. Maganda sa personal. Oh, tingnan nyo. Oh, ganda. Ganda te. Red. Ayun. So guys, kung sino man ang gustong umorder, order na kayo. Ayan, 24 pieces siya, assorted colors. Ayan siya. Thank you Lazada, thank you seller, at thank you Manong na nag-deliver. Ito yun, from Lazada ulit. Ayan. Unbox ulit tayo. Ano naman ito siya? Mga rhinestone na in-order ko, pero nakaset na siya. Alam ko maganda to eh, maganda sa picture eh. Kaya tara, silitin natin isa-isa. Wow! Ang ganda ng brush. 2, 4, 6, 7 na brush. Iba-ibang klase. Natin at tingnan natin isa-isa ay natanggal yung ano. Ito ba? Ayan siya. Isa. Pang dot na maliit. Ang galing. Sulit. Ito yan. Maganda din.
Oh, ang taray. Ayan. So, isa pa. Ano pa ba to? Wow. Naman tawag dito? Rolling tape. Basta yung pang-design na tape sa kuko. Ayan siya. Ang cute. Ilan to? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iba-iba ang kulay. Magaganda. Ayan. Assorted colors din. Assorted din ang kulay niya. Ayan. So, hindi ko na siya isa-isahin kasi kita naman, maliliit naman din siya. Ayan. Yan. At stickers. Stickers. But parang faded yung kulay. Wait. Buksan natin. Stickers. Nail sticker. Para mas madali ang yung design. Hindi na kayo mahirapan. Lalo na ito maliliit. Didikit nyo lang siya sa kuko. Ay. Ay, ang cute pala. Ang cute. Ayun. May tutube. Butterfly. Flowers. Wow, nice one. Gaano kalapad ba ito? Wow! Ang ganda, guys! Ayan. Ayan, oh, diba? Wow! So, next one, yung tip guides. Alam nyo naman na siguro to, bubuksan ko pa ba? Buksan natin para makita nyo din. Ayan, tip guides. Kasi hindi ko din alam kung ano tsura nito. Ah! Ganyan siya, guys. Pang guide pala sa tip nga. Tip guides nga, di ba? Ayun. Ayan. May pang design pa din. Oh, taray. Oh. Taray. So, next. Ay, ilan ba siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 din. 10 set. Ganon din yung sticker. Ito 10 pala. No? Taray. Tapos, meron ding pang dating churbalu. Ano ba tawag dito? Basta dating tools. Dating tools. Ayan. Iba-iba yung size ng pang dot niya. Mula pinakamaliit. Ayan. Ay, hindi pala kita. Pinakamaliit hanggang pinakamalaki. Ayan. Kabila ang dulo. Ganyan yung itsura niya, guys. Ayan. Ganda pa ng kulay, no? At ano pa ba to? Alam, dami namang laman. Ang sulit. Ito, ano to? Pang eyebrow. Ang charot. Hindi ko alam kung saan ginagamit to. Sorry. Ayan. Tapos ito, nail buffer, nail file, and orange wood stick. Ayan. Itong orange wood stick, ginagamit to pag nagtanggal ng excess nail polish. Ganyan. Tapos nail file. Ayan. Tapos, last but not the least, ang aking, ito talaga yung sadya ko, yung rhinestone, kasi wala ako nito. Ayan. Iba-ibang kulay. Nice. Ganda. Tigto 12. 12 ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tigto 12. Iba-ibang kulay. Ayun. So, yun po guys.
yung mga in-unbox nating tools at nail polish from Lazada. Ayan, kalat na. Ayan, thank you Lazada and thank you seller. Sobrang happy ako sa sinend yung items. Ang gaganda, promise. Ayan, thank you din kay Manong na nag-deliver. Sulit. And so, sa susunod nating video, abangan nyo naman kung sa susunod nating video, gagamitin ko tong tools at nail polishes para sa nail art natin. Abangan nyo sa susunod na video. Thank you! Bye! At huwag nyo palang kalimutang i-like, subscribe, and share. Subscribe, like, and share yung YouTube channel ko. Thank you!